ระบบจำที่ทำฟ้าดูนี่ของกี่คนนะ sermon title สุดเลย self denial in the selfie world selfie คือเห็นใช่ไหม selfie อีกหลังนุ่งสอง selfie อีกหลังที่พิจารณาอีกหลังapa bos pengen dia kira kau selfie ada senang orang kira dia senang kamu itu dia soal sampai betul dia keluar dari lain ni yang kau tu kami selfie generation nanti kita selfie generation why everyone everybody they want to be seen ไม่ได้คอยสักสิ่งอะไรไอ้เรา admire ไอ้บอลเลยไอ้เราเนี่ยไม่อยากจะไอ้เดียนตัวเลยที่นี่สิ it is a symbol of how much people desire attention and approval attention seeking attention listen to someone saying you look at me look what I can do for you. Look at my potential. Ati so, isi tu tulis dia mau present itu. Ayam, Jesu Kristus present itu soalnya. No. Only follow me. Kalau musuh main, kasih musuh ini nasa. Punya kalau main, church kan main, brother and church kayak Macam ulim dia mana believer. Ini mana believer nanti. Christian ni nasa telo no. Believer ini, Jesu Kristus muncul di sana believer sini. Dia orang kasi only Jesu Kristus say, katakan zero bukan believer tentang believer ini so. Apa yang mama sih? Dia orang ini say tu nang kau ini bisa, kan sudah kita token macam itu so. Listen to look at me, praise me at the right time. Case choose it. Question that can how can we follow Christ faithfully in a world that celebrates the self? Self is celebrated more than we have said. Okay, identity celebrated more like that way. Jesu Krishna it is with you when you have the world filled with celebration of the selves. Jadi dengan Bible sahaja lain. Matthew 16:24. Jadi isim jenis awal. Akhirnya tu ayat isah jenis kata sebenarnya sama kita. Kami isim kata. Jadi contoh ayat. Matthew 5:20. Jangan som ni dah dijun kena sebenarnya kata. Kau hilang. Kanang Jesu no macam apa kinai tong hendan, ating piantik hendan kanang Jesu ke. Ada jenis mana tu ni pan pun jadi ada ibu bapa. Jadi tu jangan Jesu Kristus asal Jesu de atil khomna. Amasang sebenarnya ni orang yang sebaik kuya yang tiga dia question yang itu nasu. Kita ni namsu Messiah nanti declare dulu ni. Iba kena dibikin mom. Jesu ini tidak sesuatu. Jesu suatu tidak bagi masa ini sesuatu. Tiap boleh pipu hujun, jadi dancu semua. Kehidupan penting. Sejauhnya, thang penting. Orang ni kumzor le, kaya tu aku kita ni tidak. Kita ribu hangso. Kita rin pisan tila. Patin lung senin tuda bongju na tunga tulo biya tila hitila. Jesu rin ko ile kanung Asia do machun ama kinai to main lang ati piya ti punan lang kanung Jesu di Jesu Kristus respond Peter response abone ti so background so na hindi wa kan Israel. It's like we hear kanung Jesu yan nanti. Ayaw ulit tawa so Jesu yan asa Jesu dito asa yan ay na tunia
his message ko hilet itu below city the universal calling not limited to the 12 disciples. Aba alam ati kaya ka ang zero at nung ibang Juiding iti ang mga siya. Jesu Kristo ay ko sa kunamami ang polo. So tulay ang pati ito saying na ng zoni ko sa kunamami ang polo. Jesu Kristo ay din na go share the word of God. Go preach again. I'm not saying go or share the word of God again. But then to the lang there. But here na ito ay may magsili tayo. Idiw-diw to in kay OS. Luksit na ito. Kasi pinso iwag kimi. Iwan ang mga kata-kata ang balik ko. Is it abang sa church last? Peter, Andrew, James, John. Ang mga Jesu Kristo katiya kanungan juga tiba. Ang mga response ka natin. Very interesting. Number one, immediately they respond. Immediately, kapeta as we were. And as they obeyed Christ, they had faith in Him. Ataas na rin. Hindi naman, immediately they left their nets and followed Him. This is normal. Matthew chapter 4, 18-22, Mark chapter 1, 16-20, at yun. Just still there. Now, ano, response to iba tayo. Tawag ko sa namin, willing, their willingness. Not available na ipo pati nila. I know, they were willing. I am willing to give my life for Christ because they believe in Him. It's a willingness to buy at sa faith. Kung din sulat pa, tapi hindi waiting. I am a willingness nila ko yung sa kiyo. I am not yung sa akin ay isang ilun sila na ilun na pala, ipino man son, ipitokin, izokin eh. Yes, ko yung masahi, ako tumaway ko nung apino ako, they had that willingness. It's a willingness in the Bible, but they were willing to sacrifice their comfort. Ano sa ano, sa dalang, sa ano, sa mga. Matthew, the tax collector, kahit mo tax collector also sumpang tangka sa'yo. Sa kiyasong si Dami na kandang tax collector ay hibok siya siya amahin. Sumagal siya avalala siya. Avalala siya sa minaganakan mo. Matthew ang tax collector ay what? He was willing to give and sacrifice all his wealth to finish siya. Kaya ipino ang sanong yung ating natin sulat pa ito sa nilong may it could be our time. Ipaglulang ipito nung awin kayo nila pag-ipito nung awin natin nila pag-ipito nung sunong kayo ay makawin at ipito nung it's also saying willing heart talk to me. Ay, the Christians pinagting that willing heart will be there. Yan so saying to you, they left behind their professions, ano ito ang and then they left even the families and even their possessions. Ano to kung sumadalaw, families of madalaw, ang nailalusong, at akalaw eh. Lusong na lisang, so nilalusan. This is a Christian message. Whoever comes to me and does not hate father, mother, wife, and children, brothers and sisters, yes, even life itself cannot be my disciple. Hate at ipay ang mula pa yung sunya at kantinay po. Ang mga message, ang mga sanga. Ang mga sanga, pati na ngayon na, pati na ito ay so asay na. Hate family di pa eh. Nahil so nagdanti ka. Hate your father di pa eh. Nahil ko kaya nagdanti di po eh. Nahil lang. Seek first God. Pati so, number one, di ba sa so? Anong sa dati na pwede ngayon. Ang inakasay noon sila, denying themselves. It's like, ang mga kinain pa mga deny themselves. Deny eating ramen. Yet they give us. It's self-centered body. We have to surrender. Maybe I ego can surrender body. It's ego people I glorify themselves. Self glorify people. Ego it hard to Ego often refers to inflated sense of pride. Self pride or self-centeredness. Example ka sa atin.
มีกันเสร็จจบ normal phone หน่อยไอ้ก็ใส่เต็งแล้ว hello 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 นั่นคิดเองนะที่นั่นคิดทุกอย่างแค่นี้สิ hello hi hello ไอ้ iPhone มาใส่ฟันไอ้จีบอะไรตัวกัน hello hello มีน้ำมันเด็ดที่สุด self ego status กินเองมาที่ status ไปที่สามเนี่ยที่สุดจะเรียก expectation ไม่พอไหม I should be treated well I should be loved I should be respected I should be given the priority ที่สุดก็เลยที่สุดก็มาตัว一提上了解self ego ไป一块了解 I should be treated like this ที่ไม่ไหวแล้ว要跟说话的人也因说มีปากเป็นแบบ也就มีปากเป็นตรงนะตรงกันก็จะมีฟันสมองเป็น no and I want to be the most humble person that's why I am there self-denial means that ego 係自殺嘅啫 ego 係自殺啲 say no to ego and yes to God and God's will ประเทศนั่งมาได้ละนั่งมาได้ for example ทุกคนสอนนี่เลยที่สร้างสอนนี่เลยเนี่ยการสอนนี่ว่านะเยซูคริสต์ตรัสว่าเอว่านักสอนเลยฮิจิขอเลยก็ขอมาพูดจวนบางเองสไลด์สิไอ้ฮีวางเองที่สุดยูสิว่าไอ้ฮีวางเองที่มาลุงกดบางเองนั่งมาลุงกดบางส่วนที่เห็นที่มาลุงกดนั่งมา denial ที่เด่นเนี่ย it's a self part ที่สาดินก็กลายลุงนั่งมาส่วนJuidingนั่นเองนั่นที่เนี่ยก็เลยเยซูคริสต์นุ่งจุยนั่งมานั่งเลยเกี่ยวเยซูคริสต์นุ่งจุยดีตั้ง disciple ที่ว่าเนี่ย ego ที่สาดินก็จะลุงนั่งมาส่วนเยซูที่ว่าTo deny yourself is to put Christ at the center instead of ego. Ego is not replaced with one as Jesus Christ. You replace ego with Christ. It's also a beyond the land. Ito ang nupsak na ako so. Nalato din. Christ. Kilit-sak yung ito sa akin. So, 1 John 2:16 sabihin niya so. Vanuya hồ dấu xịt khát nặng tạo sao làm ngày ra vì biết mẹ số Kevin mình đã thấy ra cái là kìm mô vợ trai khi trên hỏi thì you know ba con này bồi cái số và mỗi nhà cùng ai hiểu cái số cái này yon gặp im cái mình là thấy ra quay nó sợ tạo sao nó thấy ra quay nó sợ cái số này ba con này bốn và mỗi nhà con này Kiniyawsay kiti Jesu Krista zinong kiniyawsay Jesu kiniyawsay dan naghihang mangyaysa Amasok niya Humuma obedient to the point of death even death on the cross it is all Bible also So I can say that ang nangyayari Ama at iswarsahan sulimin amin may magiging kang sulit alimso pamilkut umjan may bang amin ama at kinyaw sa zengin tinagayin timpera tinagay sa nimso ano nilay Jesu kinyaw sa naso tinagay timpera tinagay mga sama kinyaw sa ta kinho amanay Kasi kung bumsong na isang sinabi, do not think of yourself more highly than you ought to think. But think with sober judgment. Ikaw sa sila. Agyar ding duwag kalvalin, kay man kalinin di jelian diso. Iinabat mabong din, iinakalwala so, unaw din, iinakalwala unaw din. Kaya Ay mi te ito. Opposite ang empty. Ihi daw ang way daw. Hindi na mo pa ito. Bote yung na bote na kabote. Yung hindi bote yung kabote po.
trong linh thị kia là ý là mọi người ý kia là mọi người đặc biệt là mọi người ở kia là mọi người giờ cho mình cái kia tiếng của cái vào những quầy mà cái gì là tiếng kia kia gì là gì các bạn chúng ta thiếu gì đặc kia là quầy là mà cái chỗ sáng chân rồi cái sự nhiều thì sự là quầy là cái nhiều sáng chân rồi cái chỗ sáng thì cái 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 sang cái gì rồi Jesu Christ Jew cái ama na say ngai bilang dalawin ngai bilang nabi ko lang na po sa amin tinas ngai bilang nazar Jew ako tiyaga no Jew say Jew dita true followers true disciples ito am I a true disciple of Christ am I truly obeying the word of the Lord kasi ito kadrin dito mas kisuiso lo de pagpatina de so le your effort na effort so patina de na nunga na intention ko may pa to de til pa ka bonde na ni pa so de so we're not perfect ay na iluntima til pa isu no pa so patina de so Zacchaeus na Jesu Christ ang mga ito na katinta ka so Zacchaeus na Jesu advance interest lang niya ang lobison. Ay mga ahululu na so Jesu Christ ang Zacchaeus ang kumlanto yan ngayon kung nagyan ka, ibigyan siya sa hintan. Zacchaeus ang Jesu ang unong at ito ang sena ko ng ngayon at sa loob ng patinin, animutan sa advance. Yes, ito na yung ultima tipay kaya pala. That's not patinin. Ilopidin patinin sampian sin ni ko kat le blessing set that it's a you naging car na to be by God will provide you a house beautiful house God's silence is not God's absence God's delay is not God's denial sometimes we call it delay meditation but that doesn't mean that patinin denial of the house delay bolting sometimes tao tadi kita ay na pangkukunin na, atakin na. So, God is waiting. Yun, fast food na, ibigay na, pagkakit so, pagkakit yung sa tilpahin so, hizikip yung sikpi so, hizikip yung sikpi din, kapinaw din. Ito sa mga tao pa po na, kimkampi din, kapinaw din, ahet din na, kasi ikitaw sa mga din. Saint Augustine, it was pride that changed angels into devil. Ang sa pagkitipa ko yung kaya, my angels is all. Ang kilisay ko ay sosol sa he became a devil. Ito na lewa sa mipatatan, ikilisay mo na devil kisubing. Ay laban na sa ikinan. It is humility that makes men and women as angels. Nakinaw sa ating mga lumayang pasaraya. Fighting mo, nag-isutay mo. Deny yourself. Understand. More knowledge, lesser ego. Iyan na saan sa kasi kineo says. More knowledge yaws na, the lesser your ego. The ego sa niyas. That means we said nila, na-cheat na sa kineo sa atin. At siya sa kineo sa the lesser knowledge, the more ego. Knowledge, alam sa ego sa atin. Ego kung sana le. Exactly kung so yung mga ang sa kanya ng buhay tayo. Ang kinsa ale, ang choice sa ale, buhay tayo. Kaya kung sa experience ka sa ego, kasi professor le, ha isin sinahin. Ino sa ihin ng nakikinig mo guys. Kasi mahal, head din ang mga gansa. Ino sa akin sinahin ang buhay kiti. Ito sa sa'yo. Ay mo, reward ng self-denial. Ito ang isiyaw si Jesus, ay man, denial mo, reward ka pa namin. For reward ka siya. Kuiki. Kapsya lang. Yo, and kaya kuiki ang dikihan ko. Itong ikaw ko lang, nang kuiki ang nakisay kayo. Sa iyo lang, 50% di ba iti ayaw ang hanggang na di ayaw. Kaya kuiki yan. Yan, sabihin, Socrates, mga chiwan. Know thyself. Exhibit yourself. Nang nakihat pagkaasod, nang itipan mo ang mga friends. Sila nas tingin,
unless you know yourself, you will never understand cause. Nang quay cho nó kia to ka patin na lo des. Ai ba nang na kia ti patin na des. Ai yo la patin na he ma le nang quay ni ni kia ti na yo la nang quay ni na kia to des. Lu ke yo he ko ka dan na ti ki ya so. Ai ba ki pa lo le so. Ni chuan se so. Patin ni he ti na ko patin ni chuan di righteous lo he yo pa lo ki. Ai ma se ki ya. Ya so self-denying about thing one, meaning when you lose yourself for Christ, in self-denying can be a different thing. Surrendering your self-centered to Christ, you will find your true self. The one, he was also to contain a thing of thing one. It was a way he wanted to self-denial, denial. I need not say freedom, sometimes. Hindi ka po nag-meet kay President yung di maintindihan ka si Waso, mo inawa kayo. Siya tawagi mong siya. Tunin, ay, sila, may ikiyan sa ito, kaban na ikiyan sa ito, kakiban na ka-dress ikiyan sa ito, kalung ka po lang. Hindi ikiyan ka si Waso, hindi pang kayo. Iya pa so, denial about kayo nga, freedom ang may ito, tanggal ang may ito. At yung nakasaya lang, pag-hiling na prove po sama,你我哋普遍我哋做啲嘢先，即係你話咧，你話其他咧，你話其實其他嗰啲文字，你話派見你成咁見乜咗，其實都唔係Don't look for human approval, but rather look for God's approval. 我哋咧跟誒最多民眾啱啱見到咩啦？啊天邊基本啊天邊，cross 啲聽話咧，do interpretation was the love of idiots. Ay no, Jesu Christ na mo kang like cross na kiti po wala. Lusit na dahil na mo ay kita Jesu. Cross ang kikain kapat pagso, mi palo ay wala. Mi kilawa ako ay cross. Siya na mo ay cross na gusto mi sa mga kikain dito yung wala. Rules kayo sa tipi wala. Amo ay cross ang Kiput sa jiwa. Lang piyong atong lang nila. Asaw lang tayo na ito isiwa. Tah-Cha就，你本來收啦嘛，佢不要唔得嘅。我看我的有些我唔記得的，唔所記的完蛋嘅，佢聽的喂。也是做很苦服務的，你拿 cross 一啲嘢咁嘅，it humiliates its victim，讓人大 cross 去害你我做。我自己生活過之為，耶穌基督喺佢係那樣做 building ka，咁樣大嘅。Public square, public place, miyaw siya ang muna kayo inas kifaya siya. Yes, miyaw siya ang muna dino, kamaso agad dino, so that he was humiliated by the people. Miyaw siya agad ba? Shame, it was a shameful for Christ to be seen by others. Ito ba nga so, humiliation of me. At yung nakasaya, sapsi na ako mo so, ang mga so, ilayin mo na so, kita mo ba? Kung you take up your cross at the Jesus Christ na sa iyo, kung niya, iti cross daun tala, zaza kung kaakati, ibisa katiyam, iti nawa kamayo siya, itatuwayo. Nawa zong, kanina Juiding wan, kaya mami na so, ito sisikat sa mga tinas. Take up your cross means, till niya ang sa iyo, katuloy lang. Serve others. Take up the Greek word was aratogiti. Take up the board taking. Option of way of the continuation board taking. Okay, what does the second board taking? Is it to live for others? Meet the light in a way. To serve them, to love and to forgive. The cross people in that love your people, love your neighbor, love your wife. Love your husband, your brother, cousin, relative. Across people that you don't see. Kung sa kailangan po niya, kung ulas tayo na sorry, wala na akong pasok doktor, katulad ng kayo. Aman, may ganti ako eh. Kaya ka chiji ako, kaya Diyos, kagapin siya ko. Aman, ang susunod eh. Ang sali ang pamumuno
full time ng lahat ng ay mga so Jesu Kristo nung suy pagkaya sa kanila aso ama sa ay kasi na miki to miki ay yare to so ake da mo tiao pastor mo nanze so tipo ay Kiput asi nunca sabemos hindi na mag-isa mo nga in the miki mo pila miki mo sa may miki pa lo dam di ngay take ta ya ki to pila 어머니 가서 틀렸다는 건지 이나 내가서 틀렸다는 건지 이스라엘 좀 생겨요. 그래서 제가 그것도 하면 저한테 뭐 요좀 example set 보거든요. Take up your cross, anything about kasi mga are we willing to sacrifice for our Lord? 아마 이거야 내가 지와 일단은 두 번째 조건 이 두 번 나와 지죠. Second meaning 소리는 투합이죠. Trials, temptation of the 투합이고, corruption of the moral equality, even suffering, injustice of we should have the heart of forgiveness. 이가 이런 정말. 그래서요, 이제 매일 아이들 따오게 되죠. 세시죠, 이 강매일 때. I know we need to thank you. We think Paul wants to say, I want to know Christ and the power of His resurrection. And the sharing of His suffering by becoming like Him in His death. Kaya Jesu Kristo kaya no, ang tunay ang katungkol bilang ang hindi ang mga katisinin. Ito kaya lobby na sa Diyos. Be imitator of me, as I imitate Christ. Kaya ito mo ngayon ko mo. Kaya ito mo Jesu Kristo ngayon ko kamayan. Ito ay pati ito ingaya from the discipleship perspective ay natin ano. Doon ay sabi-sabi mo. Kung ikay mo ipo, pastor kaya po, evangelist kaya po, lay people kaya po, hopefully all of us take up your cross means let us give our time for the Lord. Kaya mga Krista, duso na akong maging namuwasan, kaya mga duso mo na Yesu. Kasi nila nga so, isip na. Kaya mga kahinayon ng Krista kaya Yesu. For me, to live is Christ and to die is me. Alisay na, follow me, kanungin sa Yesu. Kanungin sa Yesu, ito niya, yung mga Yesu na. Kami ko siya ng quality of, it's a big continuous. Hindi ito kaway sa Yesu. Kung natin bakit ba nasa kisay niya, tuloy ng tayo sa kapitan na patay, tuloy kaway pa siya sa pinapatay. No. It should be continuous, ongoing action by yung Yesu. Whether it's a good times or bad times. Ano pwede yan ang pwede sa mga. Pag-Yesu, as Jesu Kristo na Juiding. As Jesu, kami mo siya. Juiding. Okay. Kasi ito niya, isa na Bible text, isang ko ano mo. Doon na nalagay, Jesu nung hindi kahiwala. Yesus pinay mo na Yesu. Yun, so say, kikipamalong Yesu. Ay, mga, iinachiwa sa timpa, di mo Yesu kaya Yesu. Ako panjang, ama ako kito sa timpa mo, okay? Anelo panjang, ama nelo to ka, kito ka, timpa mo, okay? At timpa yung, ama to kito ka, timpa mo, okay? At timpa panjang, ama to kito ka, timpa mo, okay? Miti po rin nila katimi. Leka atin tira sa uman, miti mo na nato, okay? Yesus yun. That's what it is, so yeah. It's self by his own land. Game is within the as a head to the other. Spiritual, yeah, also it had to go with. I can't say you don't about anything. But I read I didn't answer for them. Kay says we Christian kay nanungi, ichita kazuyan. Okay, I feel nail to be in that. Nang magkita kasi joke ni hindi to mo sa mga itong living. Kaya kasi paso agita ng zamda nulot ang naisipin so siya magkipaso. Kasi maybe na siya sa iba malek tinay na mo itin na inla kasi ito at ito ayaw din ako sa mga pagkirin mo sa nila asasang katay ko itaw ay